morning, Cebu. Good morning, Philippines. Cebu again. Where? So, magre-ready naman kami, mga friends. Kasi, pupunta na naman ako ng hospital. Kasi, mag-detector na ako. Sa gabi, dito ako natutulog kasi hindi ko talaga kaya doon, mga friend. Ang sakit ng likod ko kasi yung cousin ko is andon. Tapos, dito na lang tayo. Back in the city. On the way to the hospital. Oh, it is a long one. Oh no. Ay, biscuit na hog. Ah, no, gang toothpick. Hindi ko ipanudlay, as in. So, yun mga friends, it's October 2. Good morning sa inyong lahat dyan. Domingo. Sunday today. So, I'm going back to the hospital again kasi every night uuwi ako dito sa hotel, mga friends, kasi andito silang tatlo sa Marco Polo. We're in Marco Polo again. So yun, hindi ako natutulog doon, mga friends, kasi meron akong isang cousin doon na kasama namin papunta dito sa Cebu. And then pwede siyang siya sa sahig, mga friends, with the foam. And then the first night andun ako sa yung kinuhanan ng foam, so wala talaga akong kaano-ano, yung walang foam talaga siya, ba? So yun ang nangyari, ang sakit ng likod ko, mga friends, in the whole night. Ano-ano lang ako, yung paikot-ikot lang ba kasi ang sakit ng likod ko. Kasi syempre, walang yung, as in, ganito lang talaga ba kasi kinuha yung foam. So, yung cousin ko naman, yung sasahig, doon siya nahiga. Private yung kinuha namin, mga friends. Pero yun nga, limited naman talaga. Ang sabi nga doon, mga friends, is isa lang talaga ang kailangang mag-assess. Pero since my ate is nahirapan siyang makatayo, diba? So, kailangan akong andun ako, nag-change ng diaper niya. So, mahirap talaga siya, mga friends. Hindi siya basta-basta na ano, hindi siya basta-basta na cases. So, her operation will be scheduled this coming Wednesday. So, Sunday ngayon. So, meron pa siyang time na kailangan pa niyang mag-warm up. Meron pa siyang mga tests, series of tests. Ang dami-dami, mga friends. Lalo na pag mga major operation kasi sa spine na siya. So, na-explain na sa amin sa doktor kung ano yung kailanganin, kung anong gagawin sa likod niya. So, meron talagang lalagyan siya ng brace sa likod niya kasi hindi naman siya nag-collapse, pero meron lang siyang konting crack doon sa spine niya. Mahirap talaga ang spine, mga friends. So, yung ate ko also is malaki din siya, mga friends. Malaki din siya. So, kailangan, kahit ako, kailangan kong mag-diet din kasi nga sa weight. Tapos, ang ate ko naman is shorter than me. Maano siya, at least ako matangkad ako kaysa kanya. So, para siyang mag-consider na obese siya kasi mga 5'1 lang ata si ate. Tapos, ako is 5'4. So, magbabalance din yung sa height at saka weight nyo. So, ako din, mga friends, from the time na umuwi kami dito, naglo-lose weight din talaga ako. Nagda-diet ako na wala ng carbs kasi natatakot ako. So, thankfully, nakalose na ako ng mga 11 kg na, mga friends, from the time na umuwi kami dito sa Pilipinas kasi natatakot talaga ako kasi yun nga ang tendency pag nag-overweight ka, may tendency talaga na mag-collapse or mag-crack yung mga bones natin. And then, plus sa age din natin. So, yun ang nangyari, mga friends, sa mga cases, sa mga instances na sinasampol ng doctor. Not necessarily na dahil mataba ka or malaki. Yun ang mga sample ba na ganun ang mangyayari. I'm praying. We're praying, my family, na everything is gonna be fine with her. God is there for us. So, hindi kami pwede doon sa ano, doon sa, sabi before, pwede kaming maghintay doon sa, maghintay sa labas ng operating room. And then, ngayon, hindi na nila kami pinahintay doon. Pinaakyat kami dito sa private room ni ate. So, yan, wala namang masyadong ganap dito sa private room. Ayan, may TV lang dyan kung naboboard ka, mayroong closet. And then, ayan, yan lang, may table dito. And then, higaan, sa luggage nila. Ako kasi, sa hospital, ako natutulog. What is that? Ako natutulog sa hotel with Norman and the kids. So, yun ang ganap, mga friends. Naiyak ako nung pinasok na si ate doon kasi syempre, yung worryness mo andun para akong, hindi ko maintindihan dahil sa stress, mga friends. Para akong natatae, ganyan. Normal naman talaga pag na-stress ka, para kang mag-LBM. Yun, tapos, hindi ako na mapalagay. Ikot-ikot lang ako doon sa nung hindi pa siya pinasok talaga doon sa area na yun bang ano, yung ano na talaga, sterile na. So, well before the sterile,
na ano ko pa sa atin na pinto-pinto pa kami saglit pa para hindi din siya. Syempre, it's normal for every person na ongoing major operation na kinakabahan din sila. Tapos tayo din na nag-ano, kakabahan din tayo syempre. So hindi ko pinakita kay atin na na-stress ako kahit yung loob kalooban ko mga friends, takot ako, naiyak ako, natatai ako. So yun siya. So we're waiting na mga friends, the operation will run about 3 to 6 hours. Imagine niyo yun mga friends, na kasi spinal cord nga siya. Imagine niyo yung haba ng operation. So yun ang ano. So I believe and trust in God with all His power, with the help of Mother Mary, na everything is gonna be fine. The operation will be successful. So ano lang ako, mamaya mag ano, update lang ako pag nakalabas na si ate. Hey friends, wow, it's 12 o'clock p.m. mga friends dito in Cebu. So thankful to God mga friends that the operation for Ate's spinal cord operation, major operation, was very successful. Pero wala talagang tulugan mga friends. Kasi ako talaga yung nag-ano, kasi meron kaming dalawang ano, yung ka-ano-ano ko talaga. Yung andon talaga lagi sa hospital, pero I gave my time talaga last night na ako yung mag-ano kay Ate after pagkalabas niya sa operating room. So pinatulog ko sila yung dalawa mga friends, kasi sila yung lagi. Ako naman everyday pupunta ako doon sa ano, pupunta ako sa hospital, pero uuwi ako ng gabi dito sa hotel. So andito kami sa waterfront na mga friends. Hindi na kami doon sa hindi na kami sa Marco Polo, kasi one week kami doon sa Marco Polo. Then yung tinignan ni Norman for a one week extension, mas mura ang waterfront ng few pesos. So nag-move din kami dito para meron namang new ambience sila, kumbaga. Kasi most of my time everyday here na andito kami sa Cebu, hospital, hotel lang talaga ako. So this last night, overnight talaga ako doon sa ano, doon kay ate, kasi syempre under observation pa siya. And then syempre kung may mga kailanganin pa siya, so pinatulog ko yung dalawa na kasamahan ko doon sa hospital. Pero talagang siksikan mga friends, kasi nagkataon din na sumama din si Seth sa akin mga friends. Si Seth at saka yung pamangkin ko, yung anak ng first cousin ko, na lagi naming runner talaga. Sila doon sa baba ng ano, baba ng parang may couch lang kasi doon sa ano, sa hospital. And then yung isa naman, yung taga Cebu na parang hinire namin as a runner, na kung may mga kailangan din kami dito like blood bank, kung maghanap. Kasi naghanap talaga kami, nag-reserve kami ng 2 bags of, what is that? Blood para ni ate in case of emergency. Kasi ang dugo ni, naming dalawa ni ate mga friends is, EB kami ni ate, EB positive kami, diba? Ang hirap hanapin yun. So mas mainam na yung ready lahat pag mga ganong mga operation mga friends. So yung dalawang bags, hindi nagamit sa operation ni ate. Dinonate na lang namin. Para naman may ibang makaano, kasi mahirap talaga hanapin yung ano, yung type of blood na yun, yung EB positive. So pagdating ko dito umaga na mga friends, mga alas 8 na talaga, kasi nag ano pa si ate, gusto pang, kasi marami talagang maramdaman yan mga friends, kasi major operation yan. So inopen yung likod niya, tsaka nilagyan ng bakal para yung fracture niya is makorek pa siya, tsaka magsimula na siyang maka-move-move at saka makabalik na siya sa normal na makalakad, ganun-ganun. So yun ang nangyari mga friends, grabe yung gastos mga friends, sobrang mahal. Kaya lang, di ba, iisipin natin na bahala na yung mahanap lang yung pera, di ba, kung iisipin natin. Mahal talaga siya, kasi spinal cord siya na operation. And then, basta in our 1 week mga friends, in our 1 week nag-ano na kami. Ilan na ba mga 150,000? Yung 150,000 mga friends is in 1 week namin. Yung still lang yun in the hotel. Oh, hotel, sorry. Still lang yun in the hospital na mga simpleng IV fluid lang. Mga kunti-kunting mga medication. Pero yung stay mo tsaka door, mga nurses na nag-check ni ate every now and then, kasi dinadiet siya bago ang operation. Mga so, ayun na nga siya. Sorry. So, yun na nga. Pag-uwi ko dito mga friends. Kasi may free breakfast kami dito sa waterfront. We are in waterfront Lahog. Malapit lang dito sa Marco Polo mga friends. Bumaba lang kami ng konting ano, ng mga few minutes, siguro mga 5 minutes. Andito na rin kami sa waterfront. Makikita din nga namin ito doon sa ano, sa andun kami sa Marco Polo. So pagdating ko dito mga friends, kumain lang ako ng breakfast, kasi ano, may free kami breakfast. Sa pag
after breakfast, wala na friends, knocked out na ako, hindi pa ako nakabihis. Kailangan na naman kong maligo kasi yung mag-ama ko is ando na sa SM kasi syempre naboboard sila mga friends. Sumama talaga sila sa akin dito para suportahan ako tong para dito kay ate na operation. So, kasi hindi ko pwede namang dalhin yung mga bata kasi may limit yun. Si Seth, parang akong nag-ano mga friends, para akong nag-ano ba yun, nilalay namin yung mga age nila para lang makapasok doon sa hospital na para makavisit sila ba kasi ang 7 below is hindi pwede makapasok sa hospital. So, ayun. Ang laki ng ano mga friends. Inestimate ng doctor mga friends sa yung ano nila, yung what is that, yung expenses. Yun yung sa operation mga friends, sa team nila na mag-opera kay ate. So, may surgeon, may ortho, parang may tatlo ata yung ortho ni daddy na, oh daddy, na doctor ni ate. Kasi doon talaga, and then sa likod talaga nakafocus ba. And then, at saka yung ano, anesthesiologist, cardiologist, basta in total ata ng doctor niya is 5 teams of ano, not included yung mga nurses at saka yung mga practice doctor ba, yung mga ano bang term nila doon, ilagay ko na lang dito, I forget. Loading na ko mga friends kasi grabe talaga yung walang tulog ba. Ang inestimate ng doctor ni ate, kasi ang doctor ni ate is spinal and orthopedics doctor man siguro to, basta i-correct na lang dyan. Yung pinaka-doctor talaga ni ate, inestimate niya talaga is 400,000 yung sa team niya. Sa mga doctor lang yun mga friends. Pero, pag once may mga medication na, iba na yun mga friends, magtotal-total na yun sila. Isipin nyo nga kami, in 1 week lang, walang ano ha, dinadiet lang nila si ate, IV fluids lang, mga konting medication. Umabot na kami ng 150,000 plus yun mga friends. So today tinignan ni Jeneline yung ano, kung bills, yung bills namin kasi nga natatapos na yung what is that, yung operation ni ate. Thanks God na successful yung operation niya ni ate kasi nga ang operation of the spinal cord mga friends is very very sensitive. Sinabihan na kami na this is very scary, and then yung ano niya is meron siyang chance na yung kung magkamali mga friends ba is ma-paralyze yung patient. But thanks to God na everything is fine with the operation. Ate was very fine. Awake na siya mga friends. Groggy pa lang siya pero may na-observe na talaga namin na pag minumove namin yung bed niya, hindi na siya nag-aaray-aray, hindi na siya ganun. Meron, ang sakit na lang niya ngayon is yung pain ng operation. So thanks to God. Thank you Santo Niño de Cebu na for helping my sister talaga kasi hindi talaga pwedeng walang God mga friends kung pag mga ganitong mga operation. Kailangan talaga kasi sabi nga nila makikita lang yung pera ng mga friends. Sabi nga, so thankfully ate is very okay. She's out of the recovery room. Ang tagal din ng recovery time mga friends. 4 hours ang recovery time niya. Kaya nga ang akala ko, makauwi kami ni Seth kagabi. Pero hindi nangyari yun na nakauwi kami kasi the operation was started 3 p.m. in the afternoon. And then it takes time about 5 hours kasi ang 2 hours mga friends is the preparation of the operation, yung mag-prepare sila ng mga gamit, kinukompleto ni, chine-check nila kung kompleto na ba to. So 2 hours yun preparation na, and then after then the 3 hours yun na mag-start yung operation talaga na bubuksan na nila yung likod ganito ganyan. So natapos lang talaga siya ng 3 hours yung ano niya, yung operation na talaga na, yung buksan na yung likod. So 5 hours in all in all, and then yung ano nga niya, yung what is that, yung pagkatapos ng operasyon, yun ang 4 na oras na naman ang hintayan sa ano, recovery room. So 12 a.m. na siya natapos mga friends, kaya doon kami nag-stay na lang sa hospital para hinintay ko talaga si ate na makabalik siya in the sa room na talaga niya, sa private room niya. So yun mga friends ang ano ni ate, salamat sa Diyos na successful yung ano niya, yung what is that, yung operasyon niya. Thanks to God talaga. Well, hello Cebu again. Good morning. Good morning, Cebu. Pobre na si Taaning kalaki, ha? We're all sick here. Too bad for us. Oh my goodness. Three, four.